Magandang araw mga kakusina at sa lahat ng mga kababayan natin dyan saan man sulok ng mundo, kamusta po kayo? Ako po si Mami Chocco, ang inyong kusinerang Bulakenya. Today, samahan niyo pong muli ako at share ko sa inyo ang isang quick and easy, pasok sa budget recipe na paniguradong magugustuhan ng buong pamilya. Ito ay ang Sweet-style Chicken Asado. Tara, umpisa na po natin! Ito na yung mga ingredients na kakailanganin natin. Nangangamoy na ang sarap ng ating chicken asado. Taob na naman ang isang kalderong kanin nito mga kakusina. O diba? Napakadali lang iluto at paniguradong magugustuhan ng buong pamilya. Kaya itry nyo na rin po ang recipe. Thank you for watching. Kain po tayo!